Huh. Wait a minute. Ni, nansang magsangsanga di sigay ka. Uy, Lakay. Apa yung rumor ka? Apa nang? Ay, mali ba? Sundo na kayo lang. Ako pa lang. Nakita na nagarumara ko, nagdamag pa lang rumara. Apay, nakasagdamag Lakay? Saan mo, bakit? Ang mga malagarot nga rumara kong ki, di ba? Okay. Kutsuri mo ta! Apay, papanang na ya? Apang kung arot kita na din pakat ko nga sigay di malam, barbari nga tanala na. Maglada pagsagpaw. Ay, kasi ya, mayat ang arod. Sigurado, dumala na siya. Oh no. Oh no. Kadumala na di apa kahit nagmahit yung nagpakatak. Saka na katong naglalagtaw. Naglalagtaw, apay. Amo dalo magturagay lamas? Apay madikit din. Amudan to pa'y tumayab. Ay, Andres, di naman niya paglulukwan. Tumayab? Baka kaya mo nga sikat tumayab. Kagpaiso mo ba kahit? Apay adi paing face, madi na mo tumayab. Ewan gayam na Lakay. Api nga tamatik na panunot dagos hajay. Di kasano mo ba kahit? Nagloading mo ta panunok mo. Ana? Ulit naman dyan bagam Lakay. Tikunak ba kahit? Agloading nga di timbak. Tikinado na malak nga lamas. Oh no. Uh-oh. Sige nga rod lang kain kan. Imbag lang nga dati pagsagpaw ta di hinarabis mo di kalman. Ha? Madi lang nga pagsagpaw apa kahit? Pati pang paksiw raman nan. Ah, sige Lakay. Dati pang rabi nga si Dan tayo. Siguro ba kahit nakaon? Sige nga rod Lakay. Tsaka mga laka bisukol no ka na. Ay bisukol di mo lilipatan. Pisikol man ay. Sumakulkul ko yung utak ng kahit. Oh no. Wow! Oh no.
Saan magsangsanga di sigay ka. Pero sino nga tayo dyan? Oh no! Dan sa mula pakat na di nga banda ah. Di nun samok mangmangag. Pasti sabanan, madi nun samok maintindihan ding liskaw. Duluwatak! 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 Hala, malmal mo sa mo di taon. Ako, guys, pag nanagisigay, spakay. Ops! Apay? Aganat ka, Andres. Abot natin nakasyutak. Guyo din na lang ngayon. Sige ka raw. Salamat, Andres. Paglangan na nato sumamputak. Naidop ka kuman. So, paya, Andres, agyaman na tinulungan na. Awan na jay. Apay na gawin ko kaam di taoy. Agal alak ti balag, Andres. Apay na naman iti balangan jaw. Nililinay, madim kalkalan, Andres. Matukol agad ti balag ko. Bag lang nga dubok. Aya? Ako si Andres, nakukuha mit titaltalom. Kasi nga ito kumagiti sigay ka na eh. Yung baglada pagsagpaw. Apay, sigay mo git, Andres. Woy, apay ya? Pau, nagadun, Andres. At dumalam dita, Asin na po jaw. Si Andres, muna akon, mabisina gaminan eh. Napanuga kami nga nagtonglat-tong labit to. Nakakasiya. Baka kaya mo pang sagpaw. Yalang ka tanay. Tadalay pritom. Ay, hanan, Andres. Naumak tila mo isain. Tsaka malamin akon. Sige, sika bahala. Sihard mo na akon. Oh, sige. Huh! Ay! At alam mo na talaga ito, Andres. Nagmutala nga di. Nagatupag na di pa abot. Hindi ko mabulig timala. Baglada pagsagpaw. Huh! Hey. Samba! May panahon na dahil init-init na sigurado dumara natin. Medyo ka pala gamit di guys. Talaga surprisahin na palang mata. Awan sa magparangay. Nakaw. Nakaw, bisikol lang may. Apa yay? Nay. Wala. Nagkatuglalag to di kalman dito, pewan. Wala. Naglinis mo tayo. Wala na kulkulain. Oh no! Wala. Kabarbaro nga sige, umana na. Mari Joseph. Damo lang ko mamisabit, uri may salang pakat ng Andres. May apayay. Tulon sa amot tayo. Pekas check, nagadurong mo taglalag to di kalman. Inang, wala na sabitan.
Una yun. Yan. Maunta naman kinibagot ko dito yan. Puri may sila kumawa nga pagsagpaw man. Awa mo lang na isang itag. Puro mo lang bisikol di. Sus. Mariusip. Inang. Walat ta. Malmalbasay. Talo nga pa si tawan na alala. Wala yun. Oh no! Si Dugoy. Yusef. Did inay. Kamataw rin may siya pagsakpaw ko lang ko rin bulig lang. Inang. Naspa ka magkinibagat ko. Misa na solusyon na ito yan. Dumiritso lang si Palingkin o rin kumata na may sakilaw. Maglata pagsakpaw. Kabar-baro kami ikay. May naalala. Kung gusto mong mapanatiling bago at protektado ang iyong motor o sasakyan, subukan mo na itong GR4 Matte Protect. Pinipigilan nito ang maliliit na gasgas, swirl marks at dumi na dumidikit sa pintura. Huwag mo nang hintayin na magasgasan o kumupas pa yung pintura ng sasakyan mo. Kasi mas mapapalaki pa ang gastos pag pinaayos mo pa sa labas. Buti pa dito sa GR4 Matte Protect, hindi na kinakailangan ng madalas na waxing o polishing. Punasan lang at yun, malinis na ulit. Kaya kung gusto mo rin nito, i-click mo lang yung link. Inilagay ko na dyan.